Mga estudyante sa Pangasinan nagpasiklaban sa TV broadcasting at news writing. Tunghayan sa Campus News. Nagkaroon muna ng press conference. Bawat student journalist binigyan ng pagkakataong makapagtanong para sa isusulat na news article. Ang iba naman nilang kagrupo ang nakatoka sa publication layout and design. Isa lang ang collaborative writing and desktop publishing sa mga kompetisyon para sa Division Schools Press Conference na isinagawa sa Mangaldan, Pangasinan. Bihasa na raw sa kompetisyon si Devon, grade 10 student. Siguro dahil na rin po sa mga napapanood kong sa YouTube tsaka sa mga TV po. May improvised studio ang mga kalahok sa television broadcasting. Kompleto ang pangunahing gamit sa set. May editor, makeup artist, at postura rin maging ang anchor woman. The riots continues and no assurance when the violence ends. Alam mo po mag-manage ng time, tapos i-balance po yung mga, malaman din po yung mga news sa paligid natin, ma-inform. May field cameraman at reporter na nagsample rin ng kanyang live report. The schools division office issued a memorandum. Para at least mai-showcase din nila yung skill nila sa pagsusulat. Who knows, baka may mga estudyante tayo dito na sooner magiging katulad ninyo, di ba? And at the same time, yung pagiging responsible journalists. Paghahanda na rin umano ito ng mga estudyante para sa Regional Schools Press Conference. Kasama si Ron Alister Taniedo, ako si Joan Punsoy, naghahatid ng Balitang Amyanan.